Hello Rosing. So yun ang motor ko. Yun na. Ito yung view ng kalsada. So ito yung Gonzalo. Yung pinagbilang ko ng lupa. Yun. Mountain view. So dun sa harap pala, kalsada yun. Daanan pa ng tubig yun. Ito yung mga nakabili ng mga lupa. May mga bakod. So yan sa akin yung may tubo. Check natin. Yung daanan natin. Nakalimutan ko magdala ng ayong tsaka basta. So ito yung nabili ko. Ganda pala kalaki. Goods na. Ito yung bahay. Ano to? Ano to, parang binuksan? Rosing? Daan ba to? O sinira nila? Pinotol. So ito yung sa likod. Yan. Ito yung mohon. Yan, mohon yan. Mohon. Yan. Yan ko ilalagay yung ididikit ko na lang dito sa susunod yung namin. Sa kalahati. Yan. Ito pala yung ano ito pala kalaki yung 200 square meter. Goods na. Pasokin natin. Parang pinasok eh. Yan. Tanggal na. Ganun lang. Iwan ko lang sinong tao sa loob. Sira. Ito yung loob. Ito yung bintana. Sinira yung bintana. Kasi papalabas yun eh. Nakalak naman. Nakalak siya. Yan, may mga damo na sa likod. So sinira. Tinanggal yung bintana. Diba doon yung highway? Daan. Sinira yung bintana. Iwan ko lang kung sinira o nasira. Yan. Nandito ako sa sulok. Sulok na. Kasi nakakawi. Yan. Ganyan siya kalaki. So dyan. Patay ko ng bahay dyan. Ito kalaki. Tapos lagawa ng dalawang palapag. Tapos yun na lang. Terrace. Yun, goods na yan.
Tapos dito, sasakyan. Ay, ito lang sasakyan. Puro wheels. Sarapan. Ayos na yun. Yung mga damo matataas na. Yan. Sinira ang bintana. Kasi maghangin lang yan. Pinasok siya. Yan. Ganda ng pintuan ha. Harapan. Ganyan. Ganyan. Ito yung liwan. Yan. Yan. Dito yung daanan. Zera. Magpagawa. Check mo. Yan. Yan siya. Yan. Ito yung bahay. Ang layo. Ang layo ng pinaglagyan. Yan. Diba hanggang dito pa. Yan. Ang layo. Dapat dinikit. Hindi siya nadikit. Wala na pinaglagyan nila. Sayang yung space. Tigas to. Ayun o, malapad pa to. Layo. Yan yung space. Ganyan. Kamay ko. Ganyan yung sayang. Hindi nakuha. Dapat nakadikit yan eh. $200 square meter. Parang itong isang parang kanto, parang 300 lang. Malawak. 300. 300 square meter. Ang gusto niya. Yung doon, parang hirap hindi pwedeng dumaan yung kwan doon. Hindi makakarating sa sasakyan kasi kwan. Daanan ng tao yung doon.
Yun, okay na yan. Ang damdamin Pasko. Ito mas taas dito sa bangka. Dito rin. Dito rin ako. Pati rin dito yung gumawa. Ano ba yung muhon dyan? Hindi makita. Ang layo. Sa harap to, paharap to. Ang layo ng ginawa nila. Yung kasi nang gumawa dito. Hindi nila inayos. Maayos. Ang layo. Ang lapad ng kwan. Ang lapad ng kulang. Ano ba yan? Mali-mali naman. Ano mo, kapal pa naman. Hindi siya dinikit. Gusto yan. Kapal na ako.